Tourist. How do you pronounce it? You say tourist. Ganun daw dapat yun na pag-pronounce tourist. Di ba? Sa pa nga, tourist. Pero ano to? Takki nga nabasa. This is Maestro Calbong. Hey guys, welcome back to my channel. Magandang gabi po sa inyong lahat. Unang-una, nalulungkot po ako ngayon. Nakatawa ako kanina pero malungkot po talaga ako. Kasi naman, tumaas po ang kaso ng COVID dito sa La Union. Pumalo na siya sa 21 cases dito sa La Union at merong bagong 5 cases dito sa San Fernando City. Ay, nako, nakakalungkot talaga, no. Sana naman tulong-tulong tayo mga kaibigan. Dito tayo kat syempre titinulong tayo nga mapatay day tanga ko nga COVID nya ay naapo grabe. Sa nga tang tibiagon no kastoy lang nanti manong tawunan niya nagrigat. So anyway, lalayo muna tayo sa mga stress na ganyan. So dahil dyan, meron po akong gagawin ngayon na reaction video para sa mga pictures na nakita ko sa isang Facebook page na ang tawag ay Ilocanos. Narinig yun na ba yan? Ilocanos. Maganda yon. So disclaimer lang lahat po ng mga ito po kasi mga pictures na nakita, sinend lang po sa akin. Tapos tinignan ko yung mga pictures at sige, tingnan natin kung ano ba talaga yung gustong iparating ng mga pictures na ito. Ngayon, first time ko lang itong titingnan na. Parang browse ko lang siya. Nakita ko lang na parang it's a group of pictures. So yun na, parang nandito siya. Nakita ko na nga. At tingnan natin kung ano ba talaga ang gusto niyang iparating dito. Okay, so siguro tatawa tayo or I think tatawa tayo ng konti. So, ayan. So, kung gusto mo makita kung ano naman itong reaction video na to, so please keep watching. And, syempre, huwag nyo na rin kalimutang i-like yan. At mag-subscribe kayo at pakiring na rin yung bell na yan para naman ma-update kayo sa mga bago nating vlogs. Okay? So, without further ado, ito na nga po. Umpisa na po natin ang reaction video na ito. Okay, so, ito na nga. So, disclaimer lang ulit po. Ito po ang mga pictures natin nakuha sa Facebook page na Ilocanos. Ayan. Okay, sige. Try na po natin sa first one. Okay, so, sabi dito, ito yung mga ito yung English Ilocano Dictionary. Ayan. Crucial ito. Parang magandang aralin ang Iloco. Dapat Iloco yun, hindi Ilocano. Okay? So, English Iloco Dictionary dapat yun. But anyhow, sige, tingnan natin. Ang una dito yung nakalagay is city. Ang meaning niya sa Iloco, Kalpasan 16. Siete. City. So, Kalpasan 16. Ay, nako, grabe naman. Umpisa pa lang yan, Okay, sige. Next na tayo. Ayan. So good. Ay, gusto ko yan. Paano kay Ilocano yan? Pangikatikuto. Sugod. Gano'n na tayo sugod pag sugsugod. Pangikatikuto. Ay, napakawan. Okay, next. Tourist. How do you pronounce it? You say tourist. Ganun daw dapat yun na pag-pronounce tourist. Di ba? Sa pa nga, tourist. Pero ano to? Takki nga nabasa. Mga Boris DJ. Nag-dugyot. Okay. Turisan niya matatadaytan. Boris takki nga nabasa. Okay, next. I like this. Raw thing. Ayan. So, pag pronounce yung thing na yun, dapat thing. Raw thing. Ito, ang sabi, pagilo no awan danom kan tissue. Ay, apo tayo routing. Ay, pag-uwan. Matayag sa lukas tayo. Routing.
Pagilo na awan dalong kan tissue. Unya. Nung natanda ka na pagkakabakiran, tapos nalipatan tinagitugot ti tissue na pangka nag-hiking. Ay nakat no choice ka na. Napadasak ti kasta idi. Nung tinusarap ko, bato. Nakalalak ka mamut. Ay naapo pa kawanam. Ayan. Okay, next. PC. PC. Ilocano na kano, gudwa, ha? Ya gudwa. PC, ka-PC ti maysa. PC, social. Next, approach. Pag binasa yan, mga kaibigan, approach. Pero ti meaning na, no inig ka nam, jay lupo ti babae. Paano yun? Ha? Approach. Approachan,ag-approach, i-approach, diba? Touch. Approach. Ano ba naman? Okay, next. So put. Nakalalak ka mamut. Ano ba to? Wait. Pangikargaan ti igado. No apan ka makipukat. Makipukat. Ay, supot aya. Pakawanam. Kaya nga tamo no kasi nga, dagay ti Ilocano. Mahilig dagi supot, mamunti igado na mapanda makipunisyon. Amo man napadasak data. Pang kami makipunisyon, yung dati ang kasal di karoga niya. Pang kami makirapok mo ta. Kitukot kami tumuti suputan. Diyan pasupo mi ni igado, dinuguan, dinadaraan, nyapay dagita, morhon, lechon, dapay pansit, aglalaokon, may sama plastic ka yan. Nakalalak ka mamut. Okay, next na. Basin. Basin. Di ba? Hantay nangan. Masaya. Sa Kastila. Bising di dyan. Mabising. Ay, po. Next. Grammy. Grammy Awards. Grammy. Nagapitan Nagapitan tibag pagay. Garami gayo. Ay, nakapapakawan. Next. To wait. Ako nag-i-English. To wait. Di ba no American accent mo? To wait. Uni tibilit. To wait. Di ay. To wait. Social mo dahito eh. Okay, next. To car. To car. Social diba? To car. Pagtugtog ti kanta. Ay, pagtugtog ti kanta ko na ko. Tukar. Nakalalak ka mamut. Next. She kiss. She kiss. Kalaban ti Pizza Hut. Ay, kaabang. Shakies. Okay. Ito down to the last two. Ayan na. Made. Made in Korea. Made in the Philippines. Pero ang meaning niya dito, haan nga mabalin. Ay, ay nako. Kasi mga tanaya, kabsat. Next. Poor. Yan, poor. Ti meaning na ti Iloco, map apo yan. Ay, apo ay. Puor. Gayang niyay puor. Ano ba yan? Sige, bonus tayo. Duwapay. Root. Everybody say root. Special root. Kan kanan ti dingwel. Root. Root. Pakawan na. Sige, last na tayo. Bago po yung last, syempre, batiin ko muna kayong lahat mga subscribers. Maraming salamat po sa pag-subscribe ninyo. At syempre, nagpapa-shoutout po ang aking estudyante na si Mark Aaron Frianeza. Mag-subscribe daw kayo sa kanyang channel. At syempre, mag-subscribe na rin kayo sa Chuchungan Volunteers Incorporated. Yan po yung channel ng aming
volunteer team. Kung gusto niyo pong sumali sa aming volunteer work, mag-login lang po, ay mag-sign up lang po kayo doon. Meron po kaming Facebook page doon, i-visit nyo lamang. Yan. So, Chuchungan Volunteers Incorporated. Yan po. Yan. Okay, tuloy na po natin. Oh, ito na yung pinakalasa. So tell. Or so tell. Ang ganda. So tell. Tell me. Ti Ilocano na kano or Iloco na, nalaing makiangaw. So till. Po yun. Lagaro. Sige, kasi langanan niya. At least sa dati nagkakatawaan tayo basi. Waray pa no baba na babati o narabaw ti kakatawaan tayo. At least naragsakan tayo basi na niya. Kaya syempre i-share yung mo dati nga video tap na lang kasi kay katawa ay ako kakawanan. Kaya syempre ibuyaan nyo pa itad yung mga videos kung hindi tang makapaulog tap no doble-doble kiragsak tayo niya. So again, thank you so much and I hope to see you again on my next vlog. God bless and please be safe po tayo lahat. Iwasan pong paglabas-labas ngayon. Okay? Maraming salamat po and God bless. All the love! This is Maestro Calbong.